So, for today's video, i-change natin yung password ng admin access natin. Okay? Make sure na nakakunik kayo sa 5G na Wi-Fi ninyo para ma- ano ninyo, ma-login, ma-ano yung full admin access. Okay? Next, i-click ang Chrome. Tapos, it Type yung IP address 192.168.1.1. Yan, click mo lang. Tapos, ito yung lalabas na yung screen. So, dyan ilagay mo yung username na admin. Okay? Tapos yung password, so alimbawa kung bago pa lang kayo, so type nyo converge at zte123. Ayan yung default na password. So type, click login lang po. So sa akin bago na yan, pinalitan ko na pero I don't know bakit may nakapasok pa rin. So, next vlog ko, ituturo ko sa inyo kung paano naman mag-whitelist. Ayan, kahit mapasok, uh, para mas maiwasan natin yung ganito. Ayan, so nakapasok na ako. So, next, na step natin is, hanapin natin yung administration sa left side ng screen. Okay? Ayan, administration. I-click mo. Tapos, next is user management. Ayan po, i-click mo lang isang beses. Ops! So, naklik ko to. So, hindi dapat ito i-click. So, mali. So, click administration and then user management lang po. Okay? So, ayan sa baba, may mga t din ako. Yan lang ang i-follow ninyo. Okay po? So, ito na yung makikita nyo yung itsura nya. So, may nakalagay ng admin yung username. So, old password, ilalagay mo lang dyan yung old password. So, sabi ko nga, kung bago pa lang kayo, i-type mo dyan sa old password yung CONVERGE at ZTE123. Malaki lang ang C. Letter C sa CONVERGE. Okay? Ayan. So, pag na-type mo na yung old password, next na kailangan natin i-type is yung new password. Okay po? So, make sure na isulat nyo sa papel ha, or notebook yung ano, yung new password ninyo para at least di ba may ano kayo reference kayo kaysa magre-reset ka kasi sa next mong pagpasok kasi hindi mo pala na lista okay paka type click lang yung submit button sa baba okay ayan na click na So diyan manonotice ninyo medyo ma-disconnect kayo. Okay kasi gamit ninyo yung cellphone. Pero pag laptop gamit ninyo tapos nag-network cable kayo, 'di ba? May LAN. So hindi kayo ma-disconnect. So, eto, i-retype natin, okay, using the new password natin. I-try natin kung mapasok ba natin. So, pakatype ng password, just click login. Yung login na button lang ang i-click po. Okay, so nakapasok tayo. So, okay naman siya, di ba? Kasi napasok nga natin. So, automatic kung, kasi may admin access din yung 2.4G. So, di ba yung default dun is user-user? So, automatic mag-change din yon Pag pinalitan nyo dito sa 5G.